Hello po sa inyong lahat. Hindi po muna ako kakanta kasi masakit ngipin ko, natatanggal. Ito oh. Ito. Natatanggal. May kakaiba akong buses. May boses akong sasabihin na 5. Ang isa bata. Ang pangalawa ay ano na yun? Matandang lolo. Tapos pangatlo lasing. Tapos pang-4 tomboy. Tapos pang-5 bakla. Simulan na natin. Sige. Bata muna. Bata. Wait lang. Isip pa ako eh. Papa, saan ka pupunta? Wala kaming kasama ng kapatid ko. Tapos, boses matandang lolo naman. Ay, saan ka pupunta? Bibili ka ng asukal? Tagal mo bumili yung pinapabili kong asin. Tapos, susunod, lasing. Sino tisiga ita? May ito'y. Kalaban tayo. Ayos ba? Hello! Tapos, next, tomboy. Anak ba nga, karkaritan, ika? Awan kayo kayang ganyak, ika. Tapos, bakla. Ay, gumatong man ti sopas. Kaya ko ti sopas. Burger kaya. Ay, mas bati chicken. Flatbread na lang. Pasjay, amin nga boses ko. Ayos. Pasensya kayo na, di ay lang tinapanunot ko. Wang maisip kon. Sige, bye-bye.